Gabi sa inyong lahat. Salamat kay Father Kirby sa pag-anyaya sa akin dito, pag-imbita, no? Upang maging speaker ninyo sa gabing ito. Ang sabi nga ay recollection nga ito, pero pagpapasensyahan nyo na po dahil hindi naman ako talagang bihasa sa recollection setting na ganito. Ako po ay nagtuturo at yun nga, academic setting sa classroom. Sa classroom po ay hindi kami nagre-recollection. Ang ginagawa namin ay talagang binubusisi yung ilang mga topics, nagbabasa, nagbibigay ng mga hamon sa mga estudyante para sagutin kung kunwari ang isang problema or issue tungkol sa isang academic problem, mga ganyan. So, hindi ako pamilyar sa tinatawag na recollection. Pero noong 1980s, nakapagsalita na rin ako sa ganitong audience, no? Pero ang tagal na nun. Talagang halos lahat ng aking mga tagapakinig ay sa loob ng eskwela, sa academe, nagtuturo. So ngayong gabi po, pasensya na po at mukhang meron tayong lecture, hindi recollection. Pero ito pong aking ibibigay sa inyo ay gagawin nating recollection. No? Yung bang sariwain natin sa ating isipan, yan, recollection, i-recollect. Sariwain natin yung mga nagdaang panahon na kung ating tutuusin, eh talagang pwede natin siyang ma-imagine na noong unang panahon buhay pa si Jesus. Ngayon ay malimit pag sinabi natin si Jesus, lalong-lalo na kaharap natin yung estatuan niya na Jesus Nazareno, ang malimit na ating tinitingnan dyan ay yung sarili natin. Diba? Napapansin ninyo na pag tayo lumalapit sa santo, lumalapit kay Birhen Maria o kaya Jesus Nazareno, ang nakikita natin ay ang sarili natin. Yung pangangailangan natin, nilalapit natin sa Kanya. Yun ang malimit nating paglapit kay Jesus sa Diyos. Panginoon, tulungan niyo kami. Panginoon, patawarin niyo kami. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas. Ano ang nangyayari pag ganon lagi ang sinasabi natin? Parang ang sinasabi ni Jesus ay hindi natin masyado naririnig. Dahil ang ating mga pangangailangan lagi, ang ating naririnig. Para bang, Panginoon, ang hirap ng buhay ngayon, yun lang naririnig natin. Pero may sinasabi si Jesus. Marami siyang sinasabi. Malimit, ang sinasabi niya ay dumadaan lang. Pero kung tutuusin talaga, nasa kultura natin, sa kaugalian na natin, yung mga tinatawag nating pagpapakatao at magiging makadiyos din. Nasa kultura natin. Pero ngayong gabi, tututukan natin ang isang napaka-mahalagang episode, napakahalagang kwento na sana ay marinig natin ang sinasabi ni Jesus tungkol sa pagpapakatao at ang pagiging makadiyos. Ito yung very popular na tinatawag nating Good Samaritan Parable. Alright? So, sa Biblia, kung sa English pa, Parable of the Good Samaritan, pero dito sa Biblia na Tagalog, isinalin na ang mabuting Samaritano. Ang mabuting Samaritano. Pero kung titingnan ninyo dito sa aking isinulat sa presentation, umpisahan ko rito. Ang nakalagay ay hindi ang mabuting Samaritano, kundi ang mapagmalasakit na Samaritano. Ginamit ko mismo ang termino, yung konsepto, na nanggaling sa kwento na sinasabi nilang talinghaga, parable. Pero hindi talaga siya yung talinghaga, kundi isa siyang kwento na kung saan makakapulot tayo ng aral.
Yan ang parang gamit or tukoy ng parable. Kwento na mapagpupulutan ng aral. Dito, ang pinakasentro ng tinutukoy nating pag-aaral ay ang pagpapakatao at ang pagiging makadiyos. Kung titingnan ninyo itong simbolo na ito, okay? Itong simbolo na yan, sa math, ang ibig sabihin yan ay equivalent. Equivalent. No? So, ang pagiging makatao ay equivalent sa pagiging makadiyos. Ibig sabihin, ang first and second commandment, maalala ninyo yun, first and second commandment. The first commandment is love God with all your heart and all your soul, with all your whole being. Okay, first commandment. The second commandment, which is similar to the first, ang sabi ng ating manunulat sa Ebanghelyo, ay ang mahalin ang ating kapwa. Okay? So parang pareho siya. Pero paano nagiging pareho? Titingnan natin dito sa kwento ng mapagmalasakit na Samaritano o yung Good Samaritan. Ilang beses nyo na itong narinig? Sa dami, siguro sa isang taon, baka hindi lang 2 o 3. Kuminsan kasi paulit-ulit yan na binabasa. No? Ang ilan sa inyo ay siguro na may memorya na. Pero ngayong gabi, ay titingnan natin ang ilang mga background. Babalikan natin ng konti ang kwento ng tungkol sa mas malawak siguro na lipunan para lalo nating maintindihan kung ano talaga yung sinasabi ni Jesus. Ang tawag ko kay Jesus ngayon ay Jesus. Okay? Hindi Jesus Christ, kundi Jesus kasi sinasariwa ko yung panahon na sa isip ko siya ay nabuhay noon at nagtuturo, nagpapagaling ng may sakit, at nagpapatawad ng kasalanan. Ganyan. Ang kwento ay nandito talaga sa Lucas chapter 10, verses 30 to 37. Ito yung kwento na kung saan mayroong tinatawag nating aral na makukuha. Itong 25 to 29 ay kailangang malaman natin kung bakit sinabi ni Jesus ang kwento. Ikinwento ni Jesus itong sa Samaritano. Pagkatapos naman, meron siyang hamon. Nandito ang hamon. Sana ay makita natin ang mensahe na pinapakita sa kwento na may aral at saka yung hamon sa atin na maging makatao at tuloy ay magiging makadiyos. Mag-umpisa tayo sa isang bagay na napakahalaga sa tinatawag na pagsamba noong unang panahon ng mga Jews. Ang tawag sa mga Jews ay Hudyo. Kaya lang sa mga matatanda, pag sinabing Hudyo, masamang tao, isa kang Hudyo, para kang si Satanas. Pero ang term po na yun ay tungkol sa Jews, mga Jews. Sila yung mga naniniwala sa relihiyon na ang tawag ay Judaism. Okay? So, ito po yung templo noon, ang center ng Jewish religion. Yan. Pero hindi po yan camera shot. Hindi po yan picture galing sa camera. Yan ay isang parang drawing na dahil sa mga ebidensya ng archaeology na nahukay, nakita nila na ganito ang forma noon ng templo. Ito yung templo na kung saan si Jesus ay dumalaw, no, sa Jerusalem. Okay? So nakita ito at dinalaw ni Jesus. Ito yung pangalawang templo na sinasabi. Ang unang templo ginawa ni Solomon. Ito ay nasira dahil sinira ng mga mananakop. Ginawa ito ng isang malaking hari, ang tinatawag na Herod the Great. Narinig niyo na rin siguro yun, Herod the Great. Okay? Pinagawa niya yan. At napakaganda ng templo. Pero ang kagandahan yan,
Itong nasa gitna, ito yung templo actually. Ito yung templo. Ito yung mga bakod niya, no? Mga walls. Ito yung walls. Pero yung templo mismo, ayan. Okay. Ang nagpagawa niyan, si Herod the Great, pero ang tinatawag na nag-supervise ay mga saserdote or pari ng Judaism. Okay? Sila yung mga pari na nag-supervise. Mahalagang mahalaga ito sa pagsamba ng mga Jews. Bakit? Isang indikasyon, isang sign na kung bakit mahalaga ito, 3 beses na required, talagang required, na ang lahat ng mga Jews sa buong Israel ay dadalaw sa Jerusalem. 3 beses dapat. So, ang karamihan ng mga tinatawag nating pagsamba ay talagang ginagawa sa templo. Kagaya ng pagsamba dito, pumupunta tayo sa simbahan. Pumupunta sa simbahan. Pero mapapansin natin, bakit si Jesus ay tinutuligsa niya yung mga kaparian noon, saserdote, at saka yung mga tauhan sa templo. May nangyari. Parang, kung babasahin ninyo, lagi niyang sinasabi, kayong mga walang hiya, ang inyong mga mukha ay parang mukha ng mga nitso at iba pa. Parang kinakalaban yata ni Jesus itong mga leader sa templo. Pero mapapansin natin, ito ang sentro ng kanilang pagsamba. Maganda hong malaman to kasi pagdating sa kwento ng Samaritano, makikita natin kung bakit ginamit ni Jesus na halimbawa yung ilang mga tauhan sa templo. Pinapakita ko rin dito yung Jerusalem ngayong panahon na ito. Ito na ho yung lugar ng templo, pero ito yung tinatawag na Dome of the Rock. Ang may control po nito ay mga Muslim. No? So, ang buong lugar na yan ay hindi na kontrolado ng mga Jews. Meron, at saka yung buong Jerusalem, mayroon ng tinatawag na Jewish quarters, Christian quarters, may Muslim quarters, merong mga Armenian, and so on. No? So, itong mga taong ito, especially Levites and priests, no? Sila yung mga namumuno. Ang pinaka-pinuno actually ang high priest at meron siya mga kasamang mga mas mababa na priest. Tapos may mga Levite. Ang mga Levite, halimbawa, pag meron tayong pagsamba doon at nag-aalay ng kalapati. Yung kalapati kasi yun, pinapatay tapos sinusunog bilang pag-alay sa Panginoon para sa kasalanan. Itong mga Levites, sila yung mga in charge sa mga hayop na yun at iba pang mga gawain. Itong dalawang ito, gagamitin ni Jesus sa kwento ng Samaritano. Amen. Itong namang scribes, pati yung mga pariseo, tinutulig sa hinahamon din ito ni Jesus. Pero ito yung mahalagang dalawang tao. No? Tapos, okay, so, continuation na lang ito nung unang frame na yun. So, ito yung dating temple, ngayon ay ito na. So, ang mga Jews ngayon walang temple. Nagbabalak sila, matagal na, naggumawa ng pangatlong temple, pero hindi natuloy-tuloy. Saan sila sumasamba? Sumasamba sila sa harap ng pader. Pader nung kanilang templo. Ito yung Wailing Wall of Jerusalem. So makikita niyo, mapapansin niyo na minsan may mga nagdadasal sa harap ng pader. Tapos umiiyak pa yung iba. No? So dahil nawala yung templo at sinunog ng mga Romano. Ito yung pangalawang templo. Punta naman tayo kay Jesus. Si Jesus ay tinawag na taga Nazareth. Okay? Pag tinawag kasi natin si Jesus na Jesus Christ, Jesus the Anointed One, yun yung Jesus Christ. Pero pag sinabing Jesus of Nazareth, hindi ho yan niya apelyido, kundi taga Nazareth siya galing.
Noong unang panahon, ang sabi ng mga manunulat ng kasaysayan, mga 400 hanggang 500 tao lang ang populasyon, ang population ng Nazareth. Ibig sabihin, ang konti, at saka yung lugar na yun, parang hindi mahalaga, no? Pero doon nanggaling si Jesus. So, siya ay tinaguriang isang propeta. Ano ba ang isang propeta? Hindi ko masyado habaan ito kasi ang ating punto ay ang Samaritano. Ang propeta, para sa mga taga-Israel, yung mga Jews, ay siya yung parang spokesperson. He speaks in the place of, he speaks in the place of God, or pwede ring he speaks in the place of the poor. Yung mga walang boses, siya ang boses. Okay. So, siya ang boses ng Diyos, siya rin kuminsan ang boses ng mga maralita, prophet. Siya rin ay isang preacher at saka teacher, nagtuturo. Marami siyang ginagawa bilang preacher and teacher. At bilang propeta, bilang propeta, tinutuligsa niya yung mga hindi magandang practice sa templo o relihiyon ng mga Jews. Especially yung Levites saka mga priests, no? At tapos siya rin ay isang manggagamot, healer. Maalala niyo, pinagaling niya yung bulag, yung medyo paralitiko, inayos niya, nakakatayo ang hindi nakakatayo. So, ibig sabihin, may ibang klaseng kakayahan, no, na nanggagaling din sa pagkatao ni Jesus. So yan, ang kanyang tinatawag na paglilingkod, ministry. Okay? Ang tinatawag na paglilingkod ni Jesus ay ang pag-aalaga o kaya pag-aaruga sa mga mahihirap. Ito yung mga mahihirap na sinasabi natin, no? Pero, alam nyo ba, yan, good news of the reign of God, alam nyo ba na itong good news of the reign of God na sinisiwalat ni Jesus ay hindi yan original na galing kay Jesus. Ang good news na yan, nanggagaling pa noong unang panahon na nandoon ang emperador at siya yung nagbibigay ng mga kung ano-anong good news sa mga tao. Halimbawa, good news sa mga tao ay mag-sponsor ng palakasan at entertainment ang emperador at masaya ang mga tao. Good news yun para sa kanila. Isa pang good news, lilipulin ang mga kalaban ng iyong bansa. So wala ka ng kaaway. So mayroong tinatawag na good news at saka peace, kapayapaan. So ibig sabihin, itong good news na ito na in-apply ngayon kay Jesus, dahan-dahan natin tingnan na merong ebanghelyo. Ang ibig sabihin ng ebanghelyo ay good news. Pero hindi yan original galing kay Jesus, kundi galing sa ibang tinitingala din na makapangyarihan na emperador. Pero ang ating manunulat sa gospel, at lalo na si San Pablo sa kanyang mga sulat, tinawag si Jesus na nagdadala ng good news. So ano ibig sabihin yan? Kung ang emperador ay nagdadala ng good news at si Jesus ay nagdadala ng good news, sino ang tama diyan? Para kay San Pablo, si Jesus ang tamang good news. Kaya nga, naniniwala tayo diyan dahil ang good news na dinadala ng emperador ay medyo parang fake news. Okay? Fake news siya. Gagamitin ko na. Tapos, yung salitang Savior, in-apply din yan kay Augustus, ang emperador. Pero in-apply din ni San Pablo kay Jesus. Tapos yung Prince of Peace, tinatawag din si Jesus. Kaya lang, ang original na Prince of Peace na tinatawag noon ay si Augustus. Anong ibig sabihin nito aking sinasabi? Ang mensahe ni Jesus, kung tutuusin, ay kontra doon sa mga makapangyarihan tao na naghahari
sa bansa ng Israel. Sila yung mananakop. Sino yung mga mananakop na yun? Saan galing? Sila yung galing sa Rome. Mga Romano. Okay? So sinakop nila ang Israel. At dahil sa mga ipinataw, halimbawa na buwis, at kung ano pang mga tribute, ang mga tao na naghihirap ay lalong naghihirap. So si Jesus ay nagbibigay din ng tinatawag na pagtuturo upang ang mga taong ito ay mabigyan ng pag-asa ang kanilang buhay. No? So, yan yung Roman Emperor. Okay. So, siya rin ay tinawag na good news or nagdadala ng good news. Siya rin ay tinawag na Savior. Siya rin ay tinawag na Prince of Peace. Hindi lang yan. Tinawag pa siyang Son of God. Okay? Kailangan nating pagnilayan yan. Bakit si Jesus ay tinawag na Son of God? Samantalang, meron namang nagmamay-ari ng title na yan, ang emperador. Dahil ang mensahe nga ni Jesus ay kakaiba. Ito yung mensahe ng pagmamalasakit. Ito yung mensahe ng pag-aaruga sa atin. No? Tayong mga nangangailangan ng pag-aaruga. So siya ngayon ang tunay na nagdadala ng good news. Siya yung tunay na pinagmulan ng kapayapaan. Siya rin ang pinagmulan ng tinatawag nating biyaya galing sa Diyos. Hindi yung emperador. Okay? Hindi ko na ito titingnan. Alright. Ngayon, pupunta tayo sa Good Samaritan. Sa tinatawag na mabuting Samaritano. Alam niyo ho ba na ang Biblia dati, ang tinatawag na lumang tipan ay sinulat sa Hebreo? Alam niyo ho ba yan? Ito ho yung, yan ho ang titik, yan ho ang alphabet ng Hebreo, no? Hebrew. Nagbabasa ho tayo parang yung sa Chinese, nag-uumpisa sa kanan, papunta sa kaliwa. Yan yung sa lumang tipan. Ang bagong tipan naman, ano ang ginamit na wika o salita? Griego, Greek. So, ang Old Testament, Hebrew, ang New Testament ay Greek. Ngayon, ang nababasa natin na Good Samaritan ay English. Tama? English. Tapos sinalin pa sa Tagalog. Ano na ngayon ang ibig sabihin ng nandoon sa Good Samaritan na sinulat sa Greek? Ayan. Susundan natin yan. So, kailangan ko ho yung inyong attention at patience na masundan yung kwento na yun kasi medyo mahaba-haba ng konti. Dahil kung masundan natin ang kwentong yan, lalo nating maintindihan ang kwento ng mapagmalasakit na Samaritano. Okay. Umpisahan ho natin dito. English, hindi ko na na-translate to pero lahat naman tayo nakakaunawa na English. No? So the Hebrew of the Torah, ang Torah po ay ito yung sa may lumang tipan, especially yung pinakaunang 5 libro, no? Sa Old Testament, is not easily translatable. The customary translation of Vehavta Lereaka Kamoka. Kung titingnan niyo po yan, Vehavta Lereaka Kamoka papuntang kaliwa. You shall love your neighbor as yourself. Ito ho yung sa English. Lagi, no? Seems to imply that all neighbors, regardless of creed, are to be loved equally. This implication, based upon the inadequate translation of Reaka, is not accurate. So yung translation daw na yun ay hindi accurate. Kaya lang po, pag sabihin natin hindi accurate, ano naman ang ilalagay natin na translation sa Lereaka? Ang pinakamalapit talaga sa English ay neighbor. Hindi yung kapitbahay ha. Kasi meron tayong sinasabing neighbor na kapitbahay, kundi neighbor ay yung fellow.
my fellow human being. Yan po ang neighbor. Pagdating naman sa Pilipino, ano ang salin? Kapwa. Okay, kapwa. So, mula sa lerea ka, neighbor, sa Old Testament, naging neighbor sa English, naging kapwa sa Tagalog. Ano ngayon yun sa Bisaya? Kasuod? Ay, igsuon, layo ra kayo. Medyo malayo na. Neighbor, tapos kapwa, and then igsuon is my brother or sister. Okay. So, ano ang dapat nasalin? Mahirap talaga magsalin dahil mangangapa tayo sa mga kataga na akmang-akma sa original. Pero mahalaga ho ito para maintindihan natin yung kwento. No? Mahalaga ito. So ano ang pinakauna talagang ibig sabihin ng lerea ka na Hebrew? First, let us observe the context in which the above phrase appears in the Torah. You shall not hate your brother in your heart. You shall not take revenge or feel resentment against the children of your people. You shall love your companion as yourself. So ang ibig sabihin pala niyan, from this, it is clear that your companion refers to the same category as your brother and the children of your people, all explicitly referring to one's fellow Jew. So pag sinabi pala ang lerea ka at nakakarinig nito ay yung mga Jews, lalo na yung mga matatanda, ang ibig sabihin niyan ay yung kapwa niya Jew. Yung kanyang kamag-anak na Jew, hindi outsider. Love your neighbor ay hindi outsider. Of course, meron yung tinatawag na respetuhin ang strangers, okay, i-welcome ang strangers, pero iba pa rin yung love your fellow Jew. So malakas yan para sa mga Jews. Kahit sa inyo po, kahit sa inyo, kahit sa atin, sino ang mas malapit sa inyo? Yung mga kamag-anak o yung ibang tao na hindi nyo kilala? Siyempre, mas malapit kamag-anak. Pag pumunta kayo sa ibang bansa at may makita kayong Pilipino, tapos may makita ka rin na Portuguese, halimbawa, sinong mas malapit sa inyo? Kundi yung Pilipino, di ba? Meron tayong ganung parang tinatawag na tendency. Kumihilig tayo doon sa mga familiar na tao at doon tayo dumidikit. So, ganun din yung kultura na ito. Love your neighbor or love your fellow Jew, dumidikit sa kapwa Jew. Okay? Ngayon, pag ikaw ay ganyan, medyo parang nagiging narrow. Narrow. Ano ba ang narrow? Makitid. Parang masyado makitid ang pagtingin mo sa iyong kapwa. Kasi ang kapwa ngayon ay yung fellow Jew. Ang stranger, parang malayo na kapwa yun. Malapit na kapwa, fellow Jew, yung stranger, malayo na kapwa. May priority ka dahil kapwa Jew. Alright? So sana makuha natin ito dahil sa kwentong Samaritano, ito yung problema. Ito yung problema na hinahamon ni Jesus. Hinahamon niya ito. Kinu-question niya yung practice na yan na magiging makitid ang ating pagtingin sa kapwa. Okay. So, punta tayo sa unang encuentro, the first encounter. Hindi pa itong parable. Ito yung encounter between Jesus and the lawyer. Okay? So, and behold, a lawyer stood up to put him to the test, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? Jesus said to him, What is written in the law? What do you read there? And he answered, You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. And Jesus said to him, You have answered right, do this, and you will live. Itong kasunod na ito, medyo may tension na ito. May tension. May parang gusto ng,
Parang gusto, hindi naman nakikipag-away ang lawyer, pero parang na-challenge siya eh. So, but he, desiring to justify himself, the lawyer said to Jesus, "And who is my neighbor?" Okay. Remember, yung neighbor natin dati nakita, ay pwedeng makitid ang pananaw at saka malawak na pananaw na kasama ang mga strangers. Itong lawyer ay nagtanong, "Who is my neighbor?" Para huyang isang bitag ang tanong na yan. Bakit ho isang bitag ang tanong? Dahil pag sinabi ni Jesus, "My fellow Jew is my neighbor," ang kitid ng isip pala nitong si Jesus. Pero pag sinabi naman niya, kasama lahat, parang traitor ito sa ating bansa. So, anong ginawa ni Jesus? Hindi niya sinagot ang tanong na diretsahan. Anong ginawa niya? Nagkwento siya. Ayan na ngayon ang kwento ng mapagmalasakit na Samaritano. Ito na yung parable of the Good Samaritan. So maraming ganun si Jesus, nagkukwento siya sa pamamagitan ng parables para maiparating niya ang kanyang mga pagtuturo. No? So, imagine, may lawyer nagtanong kay Jesus, nandyan ang mga disipulo niya, at meron ding nakapaligid na mga tao, mga Jews. At alam nila kung ano ang ibig sabihin ng neighbor. Na dalawa ang pwedeng mangyari, kakitiran ng pag-iisip o mas malawak na pag-iisip. Ito yung Good Samaritan parable. A man was going down from Jerusalem to Jericho, and he fell among robbers, parang tulisan, mandarambong, who stripped him and beat him, and departed, leaving him half dead. Basahin ko lang diretso, tapos babalikan natin. Now by chance, a priest, was going down that road, and when he saw him pass by on the other side. So likewise, a Levite, when he came to the place and saw him pass by on the other side. But a Samaritan, as he journeyed, came to where he was, and when he saw him, he had compassion, and went to him and bound up his wounds, pouring on oil and wine. Then he set him on his own beast and brought him to an inn, and took care of him. And the next day he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper, saying, "Take care of him, and whatever more you spend, I will repay you when I come back." Which of these 3 do you think proved neighbor to the man who fell among the robbers? The lawyer said, "The one who showed mercy on him." And Jesus said to him, "Go and do likewise." Napakaraming lessons po rito na hindi masyado malinaw. Hindi masyado natin nakikita. Isa-isahin natin yun. Sana ay mahalukay natin lahat. Tingnan natin isa-isa. Okay. A man was going down from Jerusalem to Jericho. So galing sa Jerusalem, going down, mas mataas ho ang Jerusalem. Medyo bulubundukin yung lugar. Pababa, papuntang Jericho. Ang sabi ng mga manunulat, ang Jericho daw, malimit ay parang residential area yan. At nagtatrabaho sila sa Jerusalem. So pauwi na itong taong to. No? Pauwi na siya. Pero naging biktima siya ng mga mandarambong who stripped him. Kung titingnan natin sa Biblia na Tagalog na nabasa ko, wala yang stripped him. Ang ibig sabihin ng strip po ay hinubaran. At naiwan na lang yung tinatawag na undergarment. Sa panahon natin, briefs na lang, naka-brief na lang yung mama. Pero nung unang panahon, meron din silang undergarment, parang tapis panlalaki. Isipin niyo bakit nagtatapis ang lalaki? Yun noon yun eh. Hindi na natin ginagawa siguro. So, undergarment. At now by chance, a priest. Okay, remember? Ang priest, isa sa mga namumuno sa loob ng templo. Ginamit ni Jesus ito na parang
Hindi lang hinahamon, kundi kinikriticize niya. At saka, talagang minamaliit niya ang priest. No? Now by chance, priest was going down the road. And when he saw him, he passed by on the other side. Hindi niya tinulungan ang biktima. Nandun nakahandusay. Sinabi nga, he was left half dead or half alive. Okay, half dead or half alive, pareho lang naman yan eh. And then, pangalawa, Levite. Ito rin ay tauhan sa templo. So likewise, a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. Ibig sabihin, hindi rin tinulungan. Ngayon, ang tanong, bakit hindi siya tinulungan ng dalawang to? Dalawang napakahalagang mga tauhan ng templo na sila talaga ay maaasahan sana natin pagdating sa pagsamba. Kaya lang ang pagsamba ngayon nila ay yung pag-alay ng mga sakripisyo. Para kay Jesus, mapapansin natin later, ang pagsamba ay hindi lang pag-aalay ng sakripisyo. Ang pagsamba ay kasama rin ang pagtulong sa kapwa. Makikita natin mamaya. Bakit hindi siya tinulungan? Ano sa tingin ninyo? Ang malimit na reason na dati ay sinabing hindi pwede nilang hawakan ang tao dahil mababahiran sila ng dugo at hindi na sila makapagtrabaho dahil sila ay nasa templo. Pero hindi ho tama ang interpretasyon na yan ngayon dahil pauwi nga sila. Hindi sila papuntang Jerusalem. Kundi galing sila ng Jerusalem, pauwi na sila. So hindi naman sila maapektuhan kung sila man ay nagkaroon ng dugo sa kanilang kamay. Pero applicable lang yun sa pali, sa priest. Ang Levite, kahit siya ay mabahiran ng dugo, pwede pa rin siyang magtrabaho sa templo. So wala ho yun. Ano ang dahilan? Bakit hindi nila tinulungan ang tao? Diyan ho, sa itsurang yan, klarong-klaro kung bakit hindi nila tinulungan. Kasi, hindi nila alam kung ito ay kapwa Jew. Bakit hindi nila alam na ito ay kapwa nila Jew? Walang damit eh. Hindi nila alam kung anong damit ang sinuot niya noon. Kasi ang damit doon, pwede kang damit ng isang Samaritano, o damit na isang Romano, o damit na isang Hudyo. Hindi nila alam, nakahubad eh. So, ibig sabihin, hindi nila alam, bahala na, alis na lang ako, baka naman hindi fellow Jew yan. So, he is not my neighbor. So, ano yung namamayani sa utak nila? Ito yung makitid na pagtanaw sa kapwa. Fellow Jew. Pero hindi naman Jew sa tingin nila kasi hubad. Sino ang tumulong? Ito yung sumunod. But a Samaritan, as he journeyed, came to where he was. And when he saw him, he had compassion, and went to him and bound up his wounds, pouring on oil and wine. Itong salitang compassion ay sa original na Greek, hindi ko na lang banggitin yung Greek, pero parang nararamdaman daw yan sa ilalim ng iyong tiyan. Parang kung sa babae pa, nararamdaman yan sa sinapupunan ang damdamin ng compassion. Parehong-pareho sa ating salitang malasakit. Bakit? Parang malapit sa malasakit. Ito kasi ang sinasabi nila sa malasakit. Dalawa yan eh. Mala at saka sakit. Ang sakit ng iba, malasakit ko rin. Parang sakit ko rin. Di ba? Kaya ikaw ay may nararamdamang sakit dito pag nakikita mo ang may sakit din dahil ang sakit niya ay nararamdaman mo. Ito yung ibig sabihin ng compassion. Ibig bang sabihin yung priest at saka Levite ay walang compassion? Ayan ang pinapakita ni Jesus. Ang sabi ni Jesus,
mas mahalaga pa sa kanila ang kaugalian na tumulong sa kapwa Jew kaysa ipakita ang pagmamalasakit sa kapwang hindi na halos humihinga. Right. So, hinahamon ho tayo ngayon ni Jesus. Hinahamon tayo na pag tayo nakakadama ng sakit din dahil nakikita natin ang kapwa natin na may sakit. Bumaba tayo siguro sa sinasakyan na donkey yan at punasan ang kanyang mga sugat, lagyan ng oil or wine. Siguro sa atin naman ay hindi na oil and wine. Siguro tatawag ka na sa emergency sa hospital, tapos first aid, etc. Okay? Pero kung titingnan ho natin, sa mga pag-aaral ng ilang mga scholars sa Biblia, ito raw Samaritano na ito ay most likely ay isang merchant. Pero hindi big time na merchant. Ang merchant na sinasabi ay siguro parang nakakaangat konti. Pero hindi yung kagaya nila, sino bang mga nandyan na may-ari ng SM o kaya may-ari ng Robinsons. Hindi yung mga ganong merchant. Hindi, nakakaangat konti. At siguro may ma-share silang resources. So, ang ginawa niya, bukod sa tinulungan na pinagaling yung, pinunasan yung mga sugat, then he set him on his own beast and brought him to an inn and took care of him. And the next day, he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper, saying, "Take care of him, and whatever more you spend, I will repay you when I come back." Okay. Yung word na care, no? Ito yung talagang parang care ng isang ina sa kanyang baby. O kaya, care ng tatay sa isang may sakit na anak. Talagang buo sa loob niya na tulungan. Mapapansin ho ninyo, mula dito, sa ground, sa lupa, nilagay niya sa kanyang animal, dinala niya sa inn, at tingnan niyo pa, the next day, meron pang next day. And the next day, ibig sabihin, bumalik pa siya. Maaring pwedeng doon na rin siya natulog dahil siya ay naglalakbay. He took out 2 denarii. Ang sabi ng mga commentators, ang 1 denarii ay isang araw na sweldo na isang manggagawa. So, ibig sabihin, 2 araw na sweldo ibinigay niya doon sa may-ari ng inn. Sa atin pa, pwedeng maging parang nagbigay siya ng 1,500. Kasi maaaring yun ang 2 araw nating income, no? 1,500. Take care of him, and whatever more you spend, I will repay you when I come back. Malimit, pag tayo tumulong, bigay ko na 1,000. Huwag mo na ako istorbohin na. Wala na ibubuga. Pero itong taong ito, talagang babalik, willing siyang bumalik. Parang kilala yata niya yung may-ari ng inn. At yung ang may-ari ng inn ay parang medyo meron na silang dating pinagsamahan. So may trust sa kanya. So yung tao ay inalagaan, inaruga. Ito ang isang pinakamalaking hamon sa atin ni Jesus, ang susunod. Which of these 3 do you think proved neighbor to the man who fell among the robbers? He said, the one who showed mercy on him. And Jesus said to him, "Go and do likewise." Sino ngayon ang neighbor para kay Jesus? So, binago niya ngayon ang ibig sabihin ng neighbor. Ang neighbor ay hindi na lang yung taong tinutulungan. Ang tunay na neighbor ay yung tumutulong sa kapwa. Balikan natin. Which of these 3 do you think proved neighbor to the man who fell among the robbers? The one who showed mercy. Ang nagmalasakit,
siya yung tunay na kapwa. Malimit kasi pag sinabi nating mahalin mo ang kapwa mo, parang meron ka, wala siya, bigay mo. Yan. Yun yung kapwa mo na nangangailangan. Yun yung kapwa mo na dapat kaawaan. Pero para kay Jesus, ang tunay na kapwa ay yung nagbibigay. Itong pagtuturong ito ay hindi natin halos naririnig. Dahil lagi tayong humihingi kay Jesus. Tulungan niyo kami, Jesus. Tulungan niyo kami, etc., etc. Dahil punong-puno tayo ng pangangailangan. Pero yung hamon ni Jesus ay magbigay naman tayo. Kasi yun naman ang tunay na kahulugan ng kapwa, na tayo maging kapwa sa ibang tao. Ang pagiging kapwa sa ibang tao, yan ang hamon natin ngayon sa Kwaresma. Pag harapin natin si Jesus, sana marinig natin sa loob-loob natin na ako pala yung dapat na kapwa at magbibigay sa aking nangangailangan na kapwa. Para lalong mapatunayan na ang tunay na kahulugan pala ng kapwa ay yung nagbibigay. Sa ating kultura ngayon, na punong-puno siyempre ng hirap at kung ano-ano pang mga kaugalian na lagi tayong naghahanap ng pagpuno sa ating mga pangangailangan. Paghahanap buhay, paghahanap ng opportunities para kung mapunuan pa ang ating mga kinikita. So lagi tayong naghahanap para sa atin, ganyan. Ang ibang mga tao na marami na silang mga resources, mayayaman na nga, ganun din sila. Ang mga mahihirap, tayong mga nangangailangan, kuha rin. So ano ang kultura ng nakikita natin? Yan, kuha ng kuha. Ang layo sa sinasabing maging kapwa na nagbibigay. Ang layo. So itong kultura na ito, kung maririnig man natin si Jesus, ay kailangan natin siyang baguhin. Pero hindi yan nababago ng biglaan. Nababago lang siguro yan sa sarili natin. Dahan-dahan. Maaring nababago yan sa loob ng pamilya. Dahan-dahan. Maaring magiging halimbawa ka para sa mga kapitbahay. Dahan-dahan din. Kaya pag naghahamon si Jesus, hindi naman siya namimilit at nilalatigo tayo kung hindi natin nasusunod ang kanyang mga pagtuturo. Siya rin ay umaasa na mababago yung ating pag-uugali na taliwas doon sa ating pag-iisip tungkol sa pagiging kapwa. So parang ito yung diagram ng ating lipunan. No? Kung titingnan natin, nandito tayo. Naghahanap buhay. Meron tayong nakukuhang kontrata, pumirma ka ng kontrata sa employer, tapos meron kang wages, salary, tapos yung pera mo, ginagastos mo para bumili ng mga produkto. Itong produkto na ito ay galing din sa mga producers, sa kanila naman malaking kita. Yan. At karamihan ng mga nandito, tinitingala yun dahil sila yung magiging parang modelo ng tinatawag na success. Ang success ay laging tinitingnan sa pamamagitan ng yaman, prestige, katanyagan, maraming likes sa IG at saka sa FB. Or lagi akin, kuha ng kuha. Pero huwag nating kalimutan yung hamon, pagbibigay. No? Siguro ang tanong sa inyo, ang tanong ngayon ninyo, bakit yung mayayaman hindi nagbibigay, hindi talaga tunay na kapwa yun? Kayo na mag-isip ng ganon. Basta may hamon si Jesus na tayo'y dapat maging kapwa at mapagbigay. Meron tayong konting halimbawa rito. Ayan. Ito ay isang sikat na photograph. Ang photographer ay si Kevin Carter. Ayan, mababasa ninyo yan. Kevin Carter. Nakuha niya ho ito sometime in 1990s yata. Hindi ko na matandaan. Sa panahon ng taggutom sa isang lugar sa Africa.
Isa siyang professional photographer. Nakuha niya yung picture na yan. Siguro daw, ang sabi nila ay, kung nandito si Kevin Carter, yung bata ay 20 feet away. Nga nandyan sa kalagitnaan na yan. At kuha siya ng picture. Naghihintay siya na maging mas dramatic, mas magiging parang talagang ganda ng eksena. Ano ang magandang eksena para sa kanya? Yung dadakmain ng vulture, ang bata, na mga pakpak, pero hindi nangyari. Ito lang ang kanyang naipadala. Pero ito rin ang nanalo nung panahon na yon sa Best Photography. Nanalo ng premyo. Ang tanong, tinulungan niya ba yung bata? Tinulungan ba niya? Siguro ang mga magulang nito patay na. Tinatam. Siguro ang mga magulang niyan ay iniwan lang siya dyan para kumuha sila ng pagkain. Hindi natin alam. Pero naiwan yung bata. Isipin niyo na lang, mga 20 minutes, kuha ng picture, tinulungan ba ang bata? Hindi tinulungan. Kuha ng picture. Kuha. Para saan? Empleyado siya eh. Kailangan niya ibigay ito. At siya ay binabayaran. Kuha ng picture. At saka may isang rule sa photography. Huwag baguhin ang realidad. Don't tamper with reality. Huwag mong baguhin. Ibig sabihin, parang ang kitid ng pananaw niya sa kanyang role as a person, no? So, hindi nga niya tinulungan. Ang sabi, parang nilagay lang daw niya sa ilalim ng puno na kung saan may lilim. Pero nung umalis siya, hindi na natin alam kung kinain na siya ng vulture. After several weeks or months, nagpakamatay ang photographer. Hindi natin sigurado kung anong dahilan. Maraming mga dahilan siguro. Basta nagpakamatay ang photographer. Pero tingnan ninyo, the priest, the Levite, hindi tinulungan. Ang sabi ni Jesus, mas mahalaga sa kanila yung naisip nila na makitid na pananaw sa kapwa. So yun ang pinapairal nila. Ito rin makitid. Pinapairal niya ay yung rule sa pagiging professional na photographer. Huwag masyadong maging involved sa reality na ganyan at mabago mo ang reality. Pero merong isang photographer na niyang ginawa. Buhay na ang ilan sa inyo nito. Panahon ng Vietnam War. Nanalo ang Vietnamese, siguro 1978 or 1979. Ito'y sa background, mapapansin niyo sa background, black and white lang siya pero mausok. Ang mga Amerikano ho, nasa eroplano, nagbagsak ng bomba. Kaya lang ang bomba, merong nakalagay na napalm. Ang napalm na yun, pag pumutok ang bomba, magliyab yan. Magliliyab at masusunog ang buong lugar, pati ang mga taong nakatira. Makikita niyo ang mga bata. Nasunog ang balat ng babaeng ito. Ang sabi, almost 90% ng kanyang balat. So, ang balat ng tao, pag nasunog yan, tulo ng tulo at magde-dehydrate in matter of minutes. Mamamatay siya. Pero kumuha ng picture muna ang photographer. Sumikat din ito. Kaya lang, pagkatapos niyang kumuha ng isa o dalawa siguro, dinala niya sa ospital. Ito ang pagkakaiba. Yung una, Levite and the priest, hinayaan lang din. Pero ito, tinulungan niya. Sino ang kapwa rito? Maring ito siya, si Nick Ut. King kapwa siya ng mga tao na kailangan. At ito ngayon, ang picture na ito, na yung bata, makikita niyo ang kanyang balat, yung kanyang katawan, sunog na sunog. So, balikan natin ang aking ikinwento ngayong gabi. 8:41 na,
Tama-tama na yatang session na yun, no? Medyo maikli yung ating attention span, eh. Kaya, ang sabi nila, kailangan medyo pakonti-konti lang para ma-absorb. Okay, balikan natin. Sa panahon ni Jesus, mahalaga ang templo. At ito yung naging sentro ng pagsamba. Lalong-lalo na para sa mga ordinaryong tao, ang kanilang relasyon sa Diyos, lalo na kung sila ay nakakaramdam ng guilt, na sila ay nagkasala o kaya impure sila dahil sa mga nangyayari, kailangan nila mag-offer ng tinatawag na sakripisyo sa templo. At ang templo, mahalaga. Lalong-lalo na rin yung mga tao na nandun, kagaya ng priest at saka Levite. Sana sila ay mga modelo rin ng pagpapakatao. Ang problema, hindi. Sa panahon ni Jesus, ang pagiging religyoso ay hindi sa templo nangyayari. Ang pagiging religyoso o mapagsamba ay yung merong pagtingin sa kapwa. Yun ang tunay din na pagsamba. Balikan natin yung pinakahuling sinabi dito. Ito. Mapapansin ninyo, ang Samaritano ay nakaramdam ng malasakit, compassion. Pero bakit hindi sinabi ng lawyer, the one who showed compassion? Ang ginamit niya ay mercy. Ang manunulat nito ay si Lucas, San Lucas. Balikan natin, ha? But Samaritan had compassion. Ayan yung term, compassion. Pero pagdating dito, the one who showed mercy, alam niyo po, may sinasabi si Lucas, may sinasabi si Jesus na pinaparating ni San Lucas. Ang word na mercy sa Greek ay eleos. Ito yung akmang gawa ng Panginoon para sa sangkatauhan. Ang mga tao ay kinaawaan ng Diyos Ama. Mercy. Okay? So, ginamit yung word na yun para i-connecta doon sa word na compassion. Pwede nating sabihin, ang magmalasakit pala sa ating kapwa-tao ay isang gawain ng pagtanaw din ng pagsamba, paggawa ng pagsamba para sa Diyos. Yun ang ibig sabihin ng ang pagpapakatao ay pagiging makadiyos din. Ang pagiging makadiyos, kung hindi ka naman makatao, fake news yan. Yan ay gawain ng mga santong kabayo at banal na aso. Di ho ba? So huwag tayong maging banal na aso at santong kabayo, kagaya ng tinuligsa noon ni Jesus na priest at saka Levite. At huwag tayong maging kagaya ni sino yung photographer. So, pag sinasariwa natin ang kwentong to, lagi nating alalahanin, ang maging kapwa ay hindi yung nangangailangan. Ang maging kapwa ay yung nagbibigay sa nangangailangan. Umpisahan natin sa loob ng ating pamilya. Doon mararamdaman ang pagbibigayan dapat. So kung halimbawa, meron sa inyo, lalo na yung mga kabataan, iniiwan yung kanilang pagkain, ang kainan, ang plato na pinagkainan, at naghihintay pa na may ibang maghuhugas. Okay? Huwag nang maghintay na ang iba ang maghugas. Unahan nyo na. Kayo yung tunay na kapwa, gumawa ng gano'n. Pag may makita ka tayong dumi sa sahig, walisin na kaagad. Huwag nang sabihin, siya yung tagawalis eh. Sundin natin yung sinasabi ni Jesus na maging kapwa sa bawat isa. Hindi yung maghihintay. Pero delikado po ito talaga ang kultura natin, no? Laging kabig ng kabig. Walang ganyan. Napakahirap. Pag magganyan ka naman, gusto mo ng kapalit. May kapalit. Napakahirap po ang ating buhay. Kaya,
lagi nating alalahanin na sana tayo maging tunay na kapwa sa isa't isa. Maraming salamat ho at magandang gabi.